Yan. Ito, ano to pa? Binili namin sa Lazada. Video lang natin bago natin i-open. Think about it. Ang ganda ng ating paksa mga kapatid. Ngayon po panahon ito. Yan. Sana nga po mapakinggan ni Senator Robin Padilla. So, i-unbox natin. Binibideo lang natin for documentation. Dapat na hukot na yun. West Philippine Sea. Kung mapakinggan po ito. Senator Robin Padilla. Okay? Sabi nga nila, sa mga panahon nito, Unboxing. bahala si Robin. Jigsaw. Lotus Jigsaw. Baka nga pa. Yan. Yan. Hop. Medyo mabigat ah. Lotus. Yan. Ito ang save ng aming buhay. Yan. Oh. Ito natin. Lotus 710 watts. Solid magtanggal ng bacteria, kaya number 1 na ang smart dishwashing range. Ito yung ano mama, Jigsaw. Parang ano siya, instead na maglalagari ka, ito na lang yung gagamitin mo. Yan. Jigsaw. Yan. Bubuksan namin kasi kahapon dineliver. Actually, ang ano nito pa, ang delivery dapat Thursday pa. Ibig sabihin, mas mabilis nila na deliver. Regalo ko sa ito pa eh. Happy birthday. Yan. Ang shield sa pagpatay ng bakterya at virus. Shield antibacterial soap. Bili ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. At si Mami. Iwala ako sa Shield. Shield antibacterial soap. Tignan natin kung legit siya na ano. Mga nurse, iwala. Yan. Hop. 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 Eto. Ay. May ano pa siya na dun. Security seal. Ayaw bumukas. So, ibig sabihin hindi pa siya nabuksan. Yun. So, pag security seal niya nabukas. Yan. Hop. Yan. So, wala na. Ano-ano naman dito? May manual. Ito yung blade niya. Yan. Meron siyang ganito. Meron siyang ganito. At dust collector to pa eh. Yan. Tapos, meron siya. Ito yung ano mismo. Makina. Tingnan natin. Yan.
Manila, Cebuana. Yan, ang ganda niya, oh. Mm. Yan. Ito yung pinakita sa ano, Papa. Pinakita sa, ano, yung meron siyang level, ayun, oh, yung bilis niya. Iikutin mo lang siya. Nyari gusto mo mabagal lang. Pabilis ng pabilis. Okay. Eh, yung fuse ng ilaw, saan? Yan din. Oo. Yan. So, may numbering din siya dito. Tapos, ito. Mag-extend ka ng, ano dyan, Yan. Ganda. and then i-plug in mo. Yun ang crucial eh. Kung umandar. Kung umaandar. Sige. Ano ba to? May kailangan ba tayong ano dito? Hindi ko alam. Basahin muna natin yung manual. Kayo talaga. Si Jenny Juliana, I may not be, So, I am not a BBM supporter, pero we should respect the voice of the majority and just wish for the good of our country and let us all move forward. Yan sabi ni Jenny. All you need to know, yung specs niya. Kagaya ng high 220 ba yan? 96. ano to? Tingnan natin. Sabi pa naman, Ayun yung box. Tingnan natin. kapatid, si Hindi sa ano, owner's manual. Sa manual? Stop paying taxes until such time the Marcoses settles and pay the 203 billion estate 220. tax para pantay-pantay. Ayun. Pare-pareho tayo. Chika naman So dito, that's all you need to John, know naman. ito, ilang presidente na ang nagdaan. Laging nagrarally ang mga aktivista para I-extend mo yung, sa kanila. ano, Para sa and kanila, plug it sila in. lang ang tama. Yan ang Tapos, ni pakita mo dyan. Nieto. Samantala naman, shout kung out umaandar. si Mariano from Caloocan City North. Pangarap daw niyang maging boksingero. Sabi pa dito ni Titing, yan ang sabi niya. Titing Padilla, sabi niya, magandang umaga daw sa lahat ng mga listeners natin. Si De La Cruz Jonathan, Boss Ted, hayaan niyo na muna makapagsilbi sa bayan ang ating paparating na Pangulo. Bilang ating mga kapatid. At actually, dami pang comment, kaya lang, baka maubusan naman ng oras sa pagbasa. Hello, ano pa sinabi na? Yun na ang sinabi mo. Opo, di ko ba? Kasi ang problema lang, may mga tao na kapag narinig ang estate tax, narinig yung ganito. Agad mo inaaway Diba? yung Hindi. Yun po yun, tama po yun. Bigyan ng pagkakataon na makapaglingkod. After all, naghirap ka para manalo. Ginawa mo ang lahat para manalo. Tama. Sa lokal, sa nasyonal na mga posisyon, di ba? Pati sa mga senador, hindi ho ba? Nakita ho ninyo, ang hirap kaya mag-TikTok. Ay, stay. Ay! Oh, Ito. Pwede muna, okay. Teka, ito, maganda ito. Ang sabi dito ni Ang hirap kaya. Hello. Dati. Hello. Ang hirap kaya kumanta sa Yan. stage. Sabi ni Dati. Nakasaksak na. Ito kaya ang gabi-gabi, kanta ka ng kanta, pare-parehong kanta kinakanta mo. Di ba mahirap yun? Meron quote na sinabi dito yung isang nakikinig sa atin. A lie doesn't become the truth. Wrong doesn't become right, and evil doesn't become good just because it is accepted by the majority. From Booker T. Washington. Good morning, Booker. Ay, stay. Number 1. Mga kabati nyo kasi think about it na. May ilaw siyang kasama, ayun, oh. Ilang inches yung travel nung ano? Tignan natin. Kasi dyan nakasalada yung thickness ng Talaga. Dami-dami. up to how many inches yung kaya niya i-cut. Tingnan natin. Serve the people. Serve the people. And that is our commitment. We are Radyo 5. Actually, nakalagay nga dito, ayun, sa manual. Pakita lang natin dito. Sa pamamagitan po ni Pakita lang natin dito. Teddy Boy Luxi. Kaya niya mag-cut ng 105 mm. 105? Oo, mm. Millimeter. Tapos,
Ginawa 105? 10 mm na bakal, 20 mm na aluminum. Rodrigo Duterte. Ikan, Okay. the president 10 mm. 10 cm yun. carried out his instructions Nakapal. to the letter. Oil and The 10 mm is Ay, 105 mm. completely. na Nothing is Kapal ng kahoy. Everything is open. Tatlong taon umano. Bakit? Wala pang Pero ano yun. wala tayong napala. Wala pang 3/4. Natin nasimulan ang adhikain na makakuha ng langis at natural gas sa karagatang sakop Tama ng ba? Pilipinas. Higit tatlong taon na Ewan ko, ang ako, likas kung dahil kuha ka ng phone, i-convert mo yung 10 mm. Pero mga ako mama ng ano, cellphone mama. nakipagpirmahan na Ayun na lang, Metro, oh. Nasaan na yung remote yan? ang Pilipinas sa China. Nilagay ko Papatay ko nandun. na yung TV. Patay yung TV. Nakasigawan na naman kayo niyan Sa eh. West Philippine Sana, Sea. remote. Pero wala nang nangyari. Sana yung remote. 10 mm. Ayan kasi ang 10 mm mo. 105 mm. Di 105 mm sa kahoy. 1 centimeter lang yun. Hindi pa niya kayang cut yung banolic board. Kasi yan po 10 mm. 10 mm equals 1 centimeter. Yung aming phenolic board ay 3/4 yun eh. 3/4 inch is 25. Tama ba? Kuha ka na lang ng cellphone. I-ano mo, convert mo yung 105 mm. Hindi na cellphone, ito na nga battery eh.